Hello everyone, welcome to Davao Crayfish Kings uh, aquaculture farm. Yeah. we started this farm, farming or culturing ng crayfish just this year, January, December. I have my partners with me, apat kami dito, and we started with around 300 pieces of crayfish. First, I just saw this in Facebook na medyo madaling alagaan, hindi sensitive, matibay, and pwede maging pet at pwede rin kainin. They are also known as the freshwater lobster. 10-11 months running na, our population right now is around 30,000 already. So we can produce around 5 to 10,000 crays each month with this 16 ponds na facility and only dalawang tao lang nag-aalaga. Maybe in the next few months, we're gonna start disposing manga different sizes from maybe at least 2 inch to 6 inch you know, either trio or by kilo and plus of course we are we are located here in Toril Davao City which is blessed with with a lot of water a lot of fresh water yun yung advantage ng lugar na to the the water is free and it's flowing na malakas which is which is very much needed in the culture of the crayfish farm. This is our Goliath line. This is my hand. Ito kalaki ang Goliath line namin. So timbangin natin para malaman natin kung ilang grams. That's around 180.

lahat ng ano, lahat ng stocks namin ganito papunta pag lumaki. This is how many months old? This is around 6 months, 6 to 7. Ah, uh, di July pa nag-uulan, July, July, August. Ano ba? Sa ilamin na luto ani. 6 6 months. Lamit na luto. I don't know eh. Si Weng ang nakatry pa. <laughs> Salt and pepper. <laughs> Actually, I don't eat may ano eh. May mga alaga. <laughs> you can try any any uh, luto. You can try any luto. So, kung mag-release mo yung anin na ko, this is the releasing size? Ah, uh, depende sa preference mo sa buyer. It's always the buyer. It's always the buyer. Uh, so you release any... Any size. Any sa lang preference. Yeah, okay. So Uh, we sell by the kilo, we sell by the trio. So, well, it's up to the buyer kung anong gusto nila. Uh, di sila magmahay sa among sizes. <laughs> well fed, um, well maintained, so, yun lang, ah. Uh, ito lang talaga ano, ano hindi uh, maiwasan sa ano, sa crayfish. Yung ito, ito, ito. Ito may mga maliliit na claw kasi galing to sa away. Away. So natanggal yung claw niya, tumubo uli. So, usually away to ng away sila eh. Territorial kasi. Eh. So that's why you have to put hides para may territory sila, doon din sila makapagtago. Dapat malapad yung space para Yes they can run away kung may kalaban. Yes. Um, much better if kung, let's say, kung maliit yung space mo, nalima mo lang yung tubig. Para mas malaki din yung space na pwede siya magtumakbo. Pwede siya tumakbo pataas. Uh, vertical or horizontal na ano, running. <laughs> uh, actually, swimming. It's not running. <laughs> from from our experience and observation ang, ang ang growth ng crayfish is from the craylings na maybe the size of the bigas it grows one inch per month in four months time four inches na siya in six months time six inches na siya which is pwede na maging breeder sometimes these breeders naga bare eggs na sila even as young as 3 months old sometimes but the bigger the the crayfish the more eggs yung 3 months old nagkakaroon ng 100 eggs but yung 6 ma 6 uh, inch 6 months old sometimes 1000 minimum 500 krillings each female and sa cycle niya in a year I think three to four times pwede siyang nanganak or nangit dog buried. so, one, one female na 6 inch, six inches, ang possibility niya magkakaroon ng craylings or offspring could be up to 4,000 pieces per year. So, 2,000 to 4,000. So, if you do the math, maybe you have 100 females, you can produce times 4000 that's 400,000 crayfishes a year provided you have all the necessary necessary na mga materials or inputs na needed ng crayfish na which is very easy dito sa farm namin uh, is only run by uh, two people Basically uh, I just uh, supervise the, the the two uh, workers and then the most of the time they do all the hard work and dirty work here. Ang pinaka requirement lang ng farm is basically common sense. Technical side, you can ask around sa mga people na may mga experiences, people na pinag-aralan nila yung aquaculture basically, if you combine the two, common sense and the knowledge in aquaculture, malaki ang percentage na magsuccess talaga yung aquaculture ano mo, uh, negosyo. Ang crayfish kasi, nagkakuman uh, kasi siya ng, ano eh, ng medyo mataas na price sa market. And at the same time, madali siyang alagaan If you just know the basics. Sa amin basically dito, pinapakain namin sa crayfish namin kaya mataba, kaya malalaki. Kasi more on kids kami. Uh, uh, we don't feed our crayfish anything else. Tested and proven na kasi yung mga feeds for, uh, yung ginagamit namin na feeds na makapagpalaki ng crayfish at, at saka makapagpataba ng crayfish ang gamit namin na feeds, uh, ba na may feeds? Itong feeds na ito, mabibili niya sa local market. Hindi siya ka kamahal, hindi siya ganun kamura. Tama-tama lang yung price niya. Affordable for every person na gusto uh, magalaga ng crayfish. If ang uh, size ng crayfish mo is malalaki na, so around 5 uh, per square meter na ang saking density na Hindi na namin pina hindi na namin pinapalaki yung saking density kasi ano sila eh uh, may tendency na maging predatory sila pagdating ng molting stages nila. So kasi may mga stages in life na sila na nagmo talaga yan sila. So once na yung isang nag-molt na huli ng isang malaking crayfish, Sigurado talaga yung kakainin niyan. Farm maintenance uh, actually basic lang talaga um, every other day change water. Strict uh, you have to be strict with the water quality. Um kung ang imong if your water is uh source ni mo sa tubig nimo is natural 100% mas okay. But if ang source sa tubig nimo is sa gripo nawasa Um you can do around 30%. Very strict talaga na change water talaga. You have to be strict with the water quality kasi once na tumaas yung ammonia, sensitive sila sa ammonia, so tendency is mamamatay talaga sila. This is our ponds. Uh, this is around 5 by 12 meters. Um, so there are around 11 of this. Um, we also have the 10 by 10 ponds right over there 10 meters by 10 meters. This this one is the trap that trap trapal pan we call it. Uh, well this is where we house our craylings. So um, this is where we uh, grow our craylings into one inchers and then after that we transfer them here and then and then the bigger sizes here we transfer the bigger ponds uh, the 10 by 10s and most of our breeders are in the 10 by 10s this is our 10 by 10 ponds um, this is where we house our breeders most of our breeders are here uh dito lahat ng breeders and then dito uh, ito yung pan na uh, yung mga craze na ah, uh, namisa, pero konti lang, ito namin tinatapon. So, basically, may mga ano to, may mga craze nito to. Uh, may, uh, may mga tilapia din dito. Um, Okay lang sila isama, kasi basically, pag malaki na yung craze, uh, kinakain nila yung mga itlog ng tilapia. Nakainin nilang itulog ng tilapia. But, pero kung... existent oh, no? Pero kung maliit pa talaga yung crayon, kainin talaga nila. So, ang tilapia kasi, anything na mag-fit sa mouth nila, kinakain nila. So, dapat, maglagay ka ng, ano, ng tilapia, either maliit pa, or if malaki na malaki yung tilapia mo, lagyan mo ng malaki na din na craze. So, you can do polyculture. Tilapia. Yes, poly, polyculture with a tilapia and craze. Ito yung mga tilapia namin. So, uh, yung mga ano, mga spillover namin ng mga males, ito namin itatapon sa mga tilapia. Spillover, uh, in a sense na kung madami talaga, talaga stock ng males, wala kami mapaglagyan kasi. So, dito na lang ilagay sa ano. Same time. Separate ba ang male sa female? Um, kung madami kasi masyadong male, mas malaking tendency na mag Uh, madaming mamamatay kasi away ng away. They will be competing with the territory, competing with the female. So, once na nagka-compete sila doon, uh, kung madami sila, so, malaki yung chance na may mamamatay talaga. So, we have to control the population of the male. Okay? Ang male, mangod, sila ang grabe mag-away. So, sila ang okay, grabe ng female. Yes. Sa daghan male kay 1 is to two, man. 1 is to two, ang ratio. So one is to two ang ratio. So kung daghan kay mong male ni mo, mas unsa si muha, mas disadvantage si muha kay instead of breeding ang ilahang unsa ang ilahang purpose, mag-away na noon. Mag so ang ilang energy maadto sa away. So it's all about the energy eh. Okay. Kaon siya, pag mukaon siya, na siya kaaway, di siya manambok. Di mo sige siya kaaway. Sige siya. Kaaway. Yes. Nguna, ano, tinangal ni mo na i-control ni mong mail. So, mga spillover mail ni mo, labay lang ni mo dali sa onsa. Sa mga funds na uh, wala, wala, wala kayo onsa, wala, wala kayo uh, wala kayo siya kaaway, kidako mo kayang space. Same time, same time, pwede siya mga polyculture sa oba ng mga isda. Asa ba mas bugat, lalaki o babae? Bugat ang lalaki. Ang lalaki gano'n ang pinakadako. Nakaw gano'n ang lalaki. So, katong makita ni niyo gano'n itong mga Goliath na unsa na mga na mga lalaki, mauna na ito sila. So, dagko gano'n ang lalaki. Usually, mga God, ang babae gangbay. Pero na yung mga instances na mga babae, dagko po kayo. Pero pinakadako gano'n ang lalaki. Mas, unsa? mas dako sa ilahang species ang lalaki gano'n ang dako please come and visit our farm here in Toril, Davao Crayfish King's Aquaculture Farm. And please watch our Facebook page. We are planning to release a lot of our stocks in the next few months. Maraming salamat and good day, everyone.